laban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling katat ng dugo ng mga guardians. Piliin ang bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng Salamat tayo sa ating pagkakuman dahil sa araw natin pinagsalo-salo tayo para makapunta tayo rito. Sana'y malakas pa rin tayo sa pag-uwi natin sa ating pupuntahan. Mga bros, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung baguhan. Saka yung ganyan. Ito yung balik-aral na tinatawag natin. Yung balik-aral to, tungkol naman sa tinatawag natin Captain Story. O kaya yung mga feeling ng Diablo, feeling ng Anitos, Magic Rock, at Guardians. Ngayon, pupunta na naman tayo sa pinagmulan ng Diablo. Dito ang Diablo, alam din natin lahat, pero yung mga baguhan, basahin yung mga lecture sa inyo para malaman nyo yung kung ano yung Guardian Story. Si Mag-waste, natin dito na yan. Si NF, Elto, tasan mo nga. Yan. Dating DBI din yan, pero ngayon nandito na sa atin sa kapatiran ng DBI. Si Founder Mario, Official Marker, Founder Era, Official Zay, at ang treasurer natin, si RMJ Tornado, at mga iba pang opisyalis. Kaya masasabi ko, yung tungkol sa Captain Story natin uli, na dapat sana balik-balikan natin. Kumbaga, balik-aral para hindi natin makalimutan. Noong 1976, di po ba? Ang pinagmulan ng Diablo, yung 11 lamang na enlisted person. Puro CIC ang rank lang. Para lower degree, C1C. Ngayon, yung mga yan, pinangaluhan ni Liberio Malubon Angaw Jr. Siya si Abraham. At ang kanyang 10 mga kasama. Diablo Squad. Pinuha nila ang Diablo Squad sa sitio Pinama parang Maguindanao noong 1976. Yung Diablo, kung titignan mong pangalan at isipin, parang nyo. Pero ang imahin nun maganda. Dahil yon, ang ibig sabihin nun, dauntless, ingenious, complicator, banal, liwaness. Manatabang at matapat, nagtanggol ng matawat, kalayan at pagkanisanan ng Pilipino. Ang ibig sabihin nun. Ngayon, napunta tayo sa Anitos, noong 1977. Nagkaroon naman ng Anitos Squad. Yun ang force, mga remember ng Philippine Striking Force sa Indian City. Yung Anitos naman na yun, Advocator Nation, Indigenous Trinity Oneness Society. Nagpagtanggol ng bansa't malatapat na makayos at nagkagaya sa lipunan. Ang ibig sabihin nun. Noong 1979, nagkaroon ng composite group. Lahat ng branches ng military andun na. Philippine Constabulary, Integrated National Police, Philippine Air Force, Philippine Marines, Philippine Navy, Philippine Marine, Army. Andun na lahat. Gumawa sila ng Diablo Squad Crime Buster noong 1979. Dahil noon, minsan merong hindi pinagkakaunawaan ng mga sundalo. Kung mga sila, papugian. Minsan nag-aaway-aaway sila. Ngayon, nung nabuo yun, nagtutulungan sila. Kaya tinawag silang Crime Buster.
sila ang mga nakapusa ng mga masamang elemento sa lugar ng Mindanao. Noong 1981, kumuha sila ng tinatawag nilang Magic Group. Yung Magic Group na yun, nanggagaling dito sa una natin, rank. Yung Magic Group, 5 abogado yun. Ang gumawa ng tool ng Magic Group, siya si Juan, ang gumawa nun ay si Atty. Melvin Silde. Yung Magic Group na yun, ang ibig sabihin, Magistrate Advocate Gibasin Exponent Chain. Sabihin Tagalog, mga mistralong nagpagtanggol ng apit may namamayan. At ang isang membro yan noon, si Pangulo Digong Duterte, kasama rin ang Pangulo natin. Nga na isang membro rin ng Guardian. Ngayon, pupunta naman tayo kung bakit naging Guardians na ang Guardian dito. Noong 1983, meron year of the dam yung nanawag, yung pag-uusya. Yung pag-uusya yun, sinabi ni Dinang Ramos siyang usap ng Pilipinas ng staff operation, staff recruitment, staff recognition. Kaya nangyari noon, lahat ng mga sundalong may karga na Diablo, pinapabura nila dahil baka hindi sila ma-enlist sa takot nila. Pero merong nagsakripisyo rin mga sundalo na umalis serbisyo at ipinagpatuloy nila ang kapatiran ng Guardians. Ngayon, nabuo ang Guardians, kauna-unang Guardians, GBI. Guardians Baron Incorporated under SIP number 123-899 December 10, 1984. Ang gumawa ng tuloy ng Guardians, siya si Democtocles Pero Milicio. Siya si Janpo, umawagin ng TV. Ngayon, yung sinasabi nilang bakit binabanggit pa ang Diablo at Anito samantalang Guardians na. Pero sa totoo lang, talagang magaling ang gumawa ng tuloy ng Guardians. Nation Society galing sa dito. Ngayon, ang ugat, Diablo. Ang puno, DBI. Ang sanga, ang pinakaunang sanga niya, TCI. Yan yung Guardian City Foundation Incorporated. Ang may hawag yan noong si Colonel Billy Bibit. Siya si Sira. Ngayon, nagkasanga na naman yan, isang sanga. Yun yung PGBI. Yung PGBI naman, ang mayroon yan noon, si Colonel Gringo Urasan. Ang sudin yung naman Pogi. Hanggang nagsanga, hanggang sa ilang libo na siguro ngayon. Sa buong bansa. Kaya nga isang sanga na rin ng PGBI. Yung Guardians, Guardians Global Incorporated International. Yun ang GBI natin. Pero hindi tayo miyembro ng DII. Ang DII kasi yung tinatawag natin Guardian International. Pero tayo, Indians Coalition. Coalition tayo. Wala siya sa DII. Kaya minsan baga walang nagpag-unawaan dahil doon dapat gano'n. Ang isa pang hindi pag-unawaan tungkol sa 4 pillars na naman. Yung 4 pillars sa sinayan, nabuktan, nag-complete, nag-complete dyan. Yung iba kasi na-revive, yung 5. Kaya, pag may nalaman kayo yun, bayahin nyo na lang. Maraming nabago sa mga bagong patakaran ng ibang kapatid natin at bahay ng kapatiran yan. Kaya huwag tayong makipagtalo. Kaya ang isa pang sabi ko, ipagpatuloy natin yung pagtutulong natin ng community services. Kahit malilit lang tayo, at bawa tayo, at least, meron tayong tinatawag na unity, magkakaisa. Kasi, ang Guardians, hindi nakukuha sa quantity, hindi sa paramihan. Anin mo yung marami kayo, hindi naman kayo nagkakaisa. Anahin mo naman yung marami kayo, kung wala naman yung iba, walang kalaman. Samantalang kung pupunti kayo, at least, sulit kayo. Okay, ang samahan. Buka. At ngayon, yung sinabi kong balik kalaman na yun, sana may makuha kayo.
At sa mga baguhan ngayon, mga latihan. Sa sunod, na meeting natin at recognition, uulit-ulitin pa rin natin ang tinatawag natin balik na naman para hindi natin makalimutan. O kaya meron din yung binabasa natin palagi. Pangkit ng picture. Yun lang ang share kong masabi sa inyo mga kabro. Magandang umaga sa inyo lahat. Palakpak. I love Guardians! Ay, wala. Mahina. I love Guardians! I love Guardians! I love Guardians! Hanggang sa uling ito, sa uling patak ng dugo ng mga Guardian. Kaya ganyan tayo, talagang patak-patak tayo. Doble man, duwa kami, talo. Hanggang sa uling patak. Pag-amang apat na ka. Okay. Ganyan ang Guardian. Ano? Patak-patak. Hop, nandiyan naman si Juan, may patak pang 100. Ganyan talagang patak-patak. Kaya yung maraming pira na maraming pira. Bro meron tayong nakolektahan 350. Okay. Ganyan ang patak-patak. 350 bro ang nakolekta natin.